nhà thương, từng ngày vô nhà thương, từng ngày vô nhà anh để thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình, tang tình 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 tang tang. Tara din ta. Ha? Din ta. To the moon. Gabi na. Gabi na. Ayo mga ano, rin yung mga hampas lupa. Yan, so pupunta kami sa Rooster, no? Pero magpag-gas up muna tayo mga chong. Magpag-gas up. And wait and see, ah. Baka meron na namang mangyayari dito na hindi ka nais-nais. Ay, sa gas din ka diya. Ato gali gas oh. Tugong na. Ayan. Matugong kami, ay matugong. Ayan. Premium regular diesel. Siyempre siya, regular lang ta. Unneeded, boss? 500. Oh, hindi ako kaya na. Naganto sa gas station tapos wala cash. Wala naman ta cash yun, nisin. Sa likod. Isarge na lang isarge. Talata? Drive mo. Talata? Drive. Nakatata. GTA mo. Ninang dong badating dang dong. Ito ka lang mo da? Wala sa lakas. Wala cash. Balik ka, balik. Please. Style ka pa. Style ka pa. Yan, pabalik na kami, bossing. Pero kami nakita dito yung uncle ni Bal, no? Yan, antayin nyo yung mga eksena dyan. Tuwang-tawa kami dyan kasi nag-awis na ni uncle niya. Ano? Tayo mo may ginawa. Ipabalik na kita. Say hi! I miss you, man. You are next to me. Cuma di video si Pringgi Star. Ang tulay ah. Kontra din. Terus sa mga star sa mga video na. Sa ano na lang sa tunay iyawan sa pagkakit. Stricto ako. Mulay sa nang kabi ni gusto ng Rio da. Kiniki, open na sila balaya, no? Open na doon sila pastig ba? Basta wala si mama. Hoy, sa waya ko da black, hindi ko mga gas pinggan. Nagwagit ko. Ay, nagwagit ko. Ah, sige ka. Bak, nataka siguro yun, Nick. Sinising na sa waya. Pinggan isa kasi ganun. Oo. Kingiya nyo da, kigaking sa kanino paglapatak ng mga lagot nyo. Hindi ka black, ayaw mo siguro yun, Nick. Masyal ka makarawan. Pinggan. Ano sa'yo? Forbes magyapon. Sa Forbes man. Paglaban. Dapat. Mahal. Ako pa dahil lang boss, no? Ano na, ni ng high-end nga ano ni? Putra guys mo. Tagko. Tagko balay. Tabaro yung boss. Sila boss sila. Sila boss pala na. Siya ang mak mo. Ako ba? Nagsunod kami daligan tayo mukha kami balay mo. Sigaya. Do prutas naman kami. Duga ko alas ang prutas sa piyak palayo ba? Makatawa niyo ko ng biyabas na niyo. Wala na duta bro. Kita damang. Hindi ka pati ka magambal. Balong po si Bambam na magambal. Kaya sure balik ito yan. Damo Hindi sa galiwat eh. Ano na? Spaceship po? Gaga spaceship. Rocket. Oh shit. Gaga tuon mo yung review. Turbo na. Ay, hindi gali sa Rooster. Ara may mga wala kwarta na. Mamaligyan to sa Cheskers. Ay, butang sa bag. Kasi bawal na. At ayun, mga bossing. So, paakyat na kami dito sa Rooster. Ayan, medyo mataas yung kanyang stair, no? Ayan ang mga tropa pips. Alright.
So, ayan, may konting mukbang. Mura lang dito mga bossing, murang-mura lang, no? Para sa mga tropa, pamilya, yan. Masarap ang ano dito, ang kape. Ito yung kinuha namin kasi ano to, 1,000 consumable na yon, no? Kung gusto niyo man ng libre doon sa baba meron doon. So dito rin ito, yung ano, yung tawag nito, yung Lumi, masarap yung Lumi dito, 245 lang. Quinta lang. Quinta lang. Review ka na. Umao ka pa. Okay pa. Diyan na sa Rooster. Kabaluwa sa ibig. If life is a movie, then you're the best part. Oh, you're my best part. Ngày vô nhà thương, từng ngày vô nhà thương, từng ngày vô nhà anh để thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tang tang tình.